pagtagamang oras para sa simbahan, tagamang oras sa tuwing pamilya, bilog ng pamilya, yaon na naglilingkod sa simbahan. Praise the Lord. Mapusok na ang pagpok. Kung araw na po kayo mga Katoliko, magayunon ang satuyang simbahan. Kuya po, ang iheras mo sa Saindo, parte sa Samoya, bilang mga padi, mga administrador kung kamigang parokya, sa tiyan na concern ni, paano magpadagos ang mga proyekto, mga programa ng sa tuyong simbahan. Tawisan, tingnan na ngayon talo, ang kaipuan tagabos, tanganing mag-abante, mag-ibutan sa tuyong trabaho, ipo ang kwarta. Mapudot ko po ka mo, ngunyan. Sisay po sa Saindo ang tainanganan ipo ni kwarta. Taas ang amon. Oo. Hindi ka po nangangay po. Okay. O, ano po kung kilala mo? Sisay po ang abog ni kwarta. O, diba? Praktikalan kita, kaipuhan ka ni kwarta. Amen? Ang simbahan, kaipuhan man po iyan. Iras ko lang po ito. Pag-abot ko po sa Antipulo, hindi ko ako pipiliwag sinabi ng pinsan ni Ana, no? Pag-ibig ko niya ang gabos na kompleto maming ayos para sa pag-abot ko. Kaya dinastos niya na ang mga kwarta na galing may madagusan ako. Kaya pag-abot ko po sa Antipulo, zero balance. Mayong kwarta. So, kung sabihin, mapon ako sa zero. Mapon ako sa mayong iyan ang kaditan ng sarong tali. Paano siyang mapon kung may siyang pupuknan na material na bagay. Hello? Kamu daw po. Kung kamu may pamilya sa aga-araw ni lumak na kamu pangsaon, anong mamamatay ang kakaiyan? Lalo-lalo na po sa sarupati, nang pinutuhan niya mo sa loob at laon ng komunidad. Ang sabi kong parokya, 5 barangay sada, sabi ko, paano na po kainiyo? Dibisidon po mag-isip, pero alam po ito, sarong biyaya ni mahal na Diyos. Paano po? Kapag ako po na abol sa sarong parokya, sarong na pong pagajin ko, Lord, ikaw ng pamala. Po? Ngunyan po, bibigyan ng bulan na ayaw ng isa sa sarong parokya, sarong taon may 7 bulan. Po? Sarong taon may 7 bulan. Ano pong nakamanggi? Gusto ko pong ihira sa sayo pati po sa mga padi. Kaya uligiyo. Hali sa zero, napatapos nito ang kampanaryo, inayos, natapos nito ang atong ayoson, pagkatapos na nagtuturo, natapos ni ang retablo ng simbahan, masurog na pagayon, natapos ni ang kisa ni kasimbahan, urog na natin pagayon, natin ayos, ako nang galabot, ako nang nagraralaytay, ang kisa ni nag-provide kami ng mga gamit sa opisina, gamit sa kumpento, nagpapasweldo kami ng tamang sweldo sa sekretary, sa mga sa mga paraluto, nagkakaw kami ng tamang pasweldo, sa inhali at kwarta. Kasi mapulang po yan, malima kami barangay, araw po nito natapos ni Gabos sa simbahan. Igwa pa kanyang savings. Araw po nito savings wing, from zero balance, kanya bulang-bulang 800,000. Sa inhali, pag ayos ka lang po ng simbahan, mahalo na materialis po mo yan. Pati ang
sa mga ibang pasunod dyan akong pirasa na. Kamay sinusunod na po kita, na tamang pagpasunod sa sainda. Dahil ko po naibigahan ko, pigro kaya ko po na sa inyo, tango po. Elot na pigpatod ko sa tao. Elot po, ano? Ang pigpatod ko, elot po pagtungkol sa altar, elot na lumingo. Ang tungkol ko sa inda sa pila. Magtao, ako kanya babalik ba nagsaro. So, magtao, habang kailang Sarap na kita. kung sa'yo, kapag ikaw agadan, mas kanyang sa buot. Di kapag kung pigahagadan ka, pero kapag pigpipirit, ang mga solicitation, masulisit ka, makikilulik ka, may tikit na pilit, tanganan mo ang tao. Diba? Pero sabi ko sa saida, magkano magtao habang hindi kinahagadan. Kapag di kayo kinahagadan, gusto mong magtao, mas maumang magtao. Amen? Pangalawa, ang sabi ko sa saida, hindi po, dapat man nito maaraman, katagamit siguro layo tayo. Sabi ko, iba ang nagtatao, iba ang nagdudulog. Tawag ko kayo mga isarong halimbawa. Kan December, nagkano po kami, sinigang dinigay ko sa kanya na parokya, nagpapahalok ng ninyo sa mga harong-harong. Di ba po? Sisa na dinigay ko kaya, mga parokya. Ayan. O di ba? Halos gabos kita, tira po ang nagkukuha. Alam niyo, mga sakristan po si mga naglilito sa sakuyang barangay, mga barangay, may assignment sila. O mga mga kinawa init-init na. Mga barangay yan, maiikot na. Nalalalat ka, kaharong-harong may papaado. Di ko na-expect kung araw po nito kung pinagkapalinda sa pagbalik ninyo sa lalong kay sa simana. That's 52,000. Pero dahil na upang, pagkutakulang. Pagkutakulang po ito, mas nabuntong ako sa sarong realidad. Na ano po, kada inako ko sa mga sagisan, ano po yung mga piglawin ng gusto nito, nahihingi ko na lang doon sa loob ng simbahan. Sabi nila, kadagan po kain. Imahin po nito, kung ang gabos na katuloy ko nagsisimba, kasi mauman nagkatao. Ano pa daw ang kwartang malaw sa sapuya ang namin nagamitin para sa pag-mission? At kulaw ng kita. Pwede mangyari na sa Domingo ang kolekta mag-abot ng 50,000 kung kapos nagsisimba, kung kapos maumang nagkatao. Tanong ang mga parokya, nagpaparaisip kung ano-ano mga aktibidades. Napipilitan ang mga parokya, ano, ginang ng parokya, lola ng parokya, auntie ng parokya, ano pa, kabit ng parokya, kung ano din paparisip ka, talagang tao ang tao, pero ang date na nanugan, tugduan ang tao na magtawang sa simbahan. Amen? Sa mga halimbawa, dyan po sa parokya, mga halimbawa nagbibilan dyan, kundi ako. Alam mo nito, dahil ako nakatios sa mga elok na tulad ng sabi pagka-pura paroko dyan, ang paroko po, alam nito kung ano, kalatodato sa pinagtatautan kwarta sa simbahan o kita sa sensilyo, kung minsan labon, kung minsan may tuna, kung minsan iba pang style ang sensilyo bagat bilog. Minsan may mga ipuro ka sa gilid, pero ngipon. Asin hindi magayon. Kaya na kung magkawat sa world of fun, tagkala ko sensilyo naman na pagkawat sa estel. Sarap pa po, no? Mapala yan, iba pa na uhulog siya,
sensilyo, minsan halit sa Saudi, halit sa Europa, halit sa USA, aalaw mo naman. Pag-abot ni sa bangko, kadako po rejected. Bagong labot, umuon. O, iyon ko nitong kwarta. Kadagdag na iko-offer no? Sa simbahan. Ang kakagsoy ng sa lugar na nahanap ko sa dili kong taningan na nagsimba ko sa sarang simbahan. Si Wallet kang lola niya, kaya kung sa mga ako, pag-abot ni overpouring, sabi kang lola niya, kung ano na nagpagkulit nata, kinuang ka natin mo kayo na 20. Ito paano ka makita o marag mo. Sabi ka mo, ay bako kayo! Ito mo lumak na! Ito mo yan, bakit? O diba? O ano pinilimutan? Kaya kailangan na magdulog, pero minsan natao kitang magtao. Pero kaya magdulog. Anong sabi ni Moises sa libro na Exodo? Daig ka magtao, matatupang sa Diyos na may laman sa iyong tao. Minsan, kadagdag sa sabay mga nagsisimba, nagtatao man, pero may nagdudulong tao, anong ikatao pa sa may itakaipuhan? Si Bakit, si Labon, si Mumuon. Diba? Nagdudulog daw kita. Daig. Pero nagtatao kita. Hindi po? Yan kay pagkabara doon. Matulog ka sa simbahan. Simple yung ipagtulog mo sa mga na Diyos. Tapos ang itatawag mo dyan, simbahan mo, yung pagka mo na simbahan pakit. Huwag mo yung pagtulog, pagtawian, kay bagay na dahil na kayo tumahan. Kaya sabi ko sa mga parokyano ko, kapag ka mapasimbahan, di magpasimbahan na ang kagkama para sa simbahan. Ang nangyayari ko kaya, araw na may kwarta kita sa bulsa. Kapag madul na bulbog, hulog, pero pinisipan na daw, may tagamang itiyo para sa nainig sa simbahan. Para sa nainig, lumabot sa bahay, sa dating parokya, sabi ko ako na nagpaparabihan kaya nag-asikaso ng mga reports at parokya. Ikaw naman sa ulan ni Parokos, sarong magayon na nakwabang bago, pero hindi nakarolyo. Pero hindi nakarolyo ko sabihin, araw ko may sarong tao nagdudulog ka ni, araw ko taggamay na hindi lang kada simba niya 50 pesos nakarolyo bago. Di siya nagdudulog. Ito bagang ginurumos. Ginurumos dahil nakaputi siya. Siguro, ini-imagine ko, kada luminyo ba siya tagalan man nakarulyo ko kung ano niya na nagpumasi pa siya. Iba pa sa ikon masahe, iba pa kumabaka siya tinapay pagkatapos kanisa. O kadang sa sakuya, may kita ko ka, ay hindi pamasay ko naman. Sunaran tataw ko, pamasay ko pa rin. Sa labihan, tano ko, hindi pa ng tagama para sa simbahan. Kaya kailangan sa sakuya nagsasalapi, tano po, ang saros na ikanalagdan, yung pag-iras sa simbahan. Amen? Arap ko po, kailangan sa sakuya, mga dukta. Arap ko po yan, pero dirilangan po kita. Dirilangan kita. Kung may magayon kang trabaho, halimbawa, may trabaho kang regular na sa trabaho, ang 5 pesos, di po, may tutulog ko sa simbahan kada Domingo. Pirang Domingo ikaw sa sarong bulan. 4, tigilan ang 5 Domingo. O kung 5 pesos itulog mo, tatong kaka, piraman lang ang may tatao mo sa sarong bulan. Bayang pay. Kasi sino na yan? Sa sarong tao may trabaho. Marayang ali mo, halimbawa, ang 5 pesos, magulog na daw yan sa sakuya. Siguro kayo man.
kita. Pero imposible na ang sarong tao mayong-mayo sa buhay. Ang aral ko lang kung mayong-mayo, si mga taong rasa sa gilid ng pinangko. Pero inhuli na kita may harong, may tinakakan, may trabaho, mas tawag sa sarong tao ay may trabaho sa sarong tingta, bumabot kitang tao na pinabayaan ng mahal na Diyos. Kaya, ang sarong bagay na maniganda, isipon ka po, no? Ang pagkakautas sa mahal na Diyos sa simbahan, simbolo ng ano, sakripisyo na sa Diyos. At tuhod ka sa mahal na Diyos. Pwede kong sabihin, hello? Napatog ka mo? Kapag ang sabi ko ay pag-mainin na naman. Okay, patog ka mo? Kaya, sabi ko, ang pagdunod sa simbahan, pwede maging ekspresyon ng sa tuwing pagtungod. Kung di kita nagtutungod, di kita mataon. Kaya po, inisarong na dirugod sa satuya, no? Minsan kapag nagkaya ng panig mo sa simbahan, ay mayaman naman yung simbahan at kung nagtataon dyan. Sigurado na po kita, makakasabi kita mayaman simbahan, talagtao kita dyan. Di ba? Kaya, parte po din sa may misyon, kung doon sa may mga katawan na magtao, iba pa po kung hindi mong style. Iba pa kung hindi mo, tayo may gusto ng mga SKACC, kay paano yung mga SKA leaders. Sabi ko, sisay ko, hindi ko sa inyo yung palos sa balawang ka Diyos. Sisa naggagamit ko ng balos sa balawang ka Diyos. Kasi mo, mga parokya, ang iba po ayaw. Ayaw. Binakit ko lang po niyo, tanali ko na matawag ko ni Tama ang gabos na kapilya sa Samoyed Parok. Iba po kung 15 kapilya sa pilong na parokya. Sa ibang barangay po ay 15 kapilya. Ang gabos na kapilya po, nagpunta ni Kansanwali, gabos niya may fund. As in, dyan po yan bikukuha sa balos sa balawang Diyos. Tinawalin mo po mga klasalitis, ini ang nilibota. Kada misa sa kapilya ninyo, kay Tuhan, may sponsor na SKK community. Para ko nagsubre, yung ganyan magsirimba, yung ganyan magtao, yung ganyan kamay mission kita sa pagtao niya. Ano pong mission niya? Ang target niya, kamay 15 kapilya, kay bago ng simbahan, ang target niya next year, may 15 kami scholars. Ano pong scholars? Mapili kami, katabang ka gobyerno, pinaka-dukla at kay Poting Tabangan sa Portaran ang gamit sa Saindang Eskwelahan. Bond paper, ball pen, lapis, bond paper, manalik. Tapos sa kay Poting akin sa pagklase niya. Ang hindi ko po talagang mahinusan siya, ang hindi nyo para na kami 50-50. 50% sa kapilya, 50% sa parokya. Kasi gasponsor na ng parokya, dahil tamang pinagalian yan. Pero nag-i-reduce niya, ano po, isa rin kapilya nasa 7,000 na, ang second fund. Di ba? Dahil ako nag-ilog ng fund, general fund ng parokya, pero may bundo ang kapilya. Tano po, hari sa tao. Kapag nakakagian ang kwarta na naglarang sa parokya, iguulugan ko kaya tayo mas kurong na magdakuya. Okay, nalipas na. Ang eleksyon, nalipas na. Okay. Gamit sa mga pangitulugan, pero hindi lang ganyan mahahaman kung hindi ka masabutan
ang spiritualidad ng kagama. Diba? Di ko po natin ibisigan. Dahil sa pagtrabaho ko sa simbahan, di ko araw namin, ano po, may sarunan ng grupo na nag-a-attend kayo. Di ko araw ko, nagpupo sila ulit, paano po, may kwarta sila. Naalabot na sa kuya, report. Dahil pag-ini mo po ni personal. Talwata ang pinamanabuo sa parokya. Nai-express ang utang kwarta. Diba? Kaya nagmana po na mapagkakatiwalaan ko, mapadalagan ng proyekto, kaya less stress ako. Actually, makuda, matibayan ko na nagpaparadulat ko sa responsibilidad. Pero ginamit ko ito para mapakinabangan ng tao ang mga kwarta na pinagpapatinda sa parokya. And hoping po sa maabot ng mga ulang, ikaagami na po, may strategiya lang kami na makaka-provide magaling kami. Ano po, may newsletter kami sa mga maabot ng ulang, baka sa mga outer kung ibig po maasikaso. Kasi na magagastos niyo po sa newsletter, 1 page lang, back to back, 7,000. Maabot ko lang, tapos na tao. Yan, minsan lang, tapos na kayo ng mamili na nangyayari sa simbahan, ipinatrabaho. Kasi lalo-lalo na po, pag-research siya sa mga haray sa simbahan na naggagay ng parokya na maayos-ita. Paano po magiging magayon sa parokya kung ang gabos ng pamagkasimahan? Kaya, doon po, no? Sa ito, pag-ikot po sa sinalalang ng sasaradit ng Kristiyanang komunidad, tawag po ninyo yung rason na maibalik ang kwarta sa simbahan. Dahil po, ang simbahan magiging maimot o ng trauma mayos na nagkakaroon. Amen? O kaya po, ini saro sa natin kumamino na po sa sabuya, kaya kumbinsin po ako na mangyayari maninig sa saido kung talagang-tabang ng Diyos. Balikan ko lang po bago po tapos na ni Edot, magtaong habang kayo ka pinahagada. Po, kasi patuwa, may nakulang na pagkakaiba ang pagkatao kasi ang pagtulog. Taganda po, sabi sa katalawang ka Diyos, ay kapagkatubang sa Diyos na mayroong laman ng sa ina ng Diyos. Salamat po, Diyos maray na lugtog po sa iyo. Thank you so much for Father Chito. Ayan, so nadawang tugon niya. Ano